ka-racing, ang pag-uusapan po natin ngayon is about sa pagtatayo ng maliit lang na shop sa maliit na puhunan. So ngayon, ipapakita ko po sa inyo yung aking maliit na shop at sana po magkaroon po kayo ng idea sa mga gusto pong magtayo ng shop dyan is magkaroon po kayo ng idea kung ano ang mga dapat gawin at saka ano pong dapat unahin. So tara mga racing, pakita ko na sa inyo yung aming maliit na shop. So ayan mga ka-racing, yun po yung aking shop. So tara, pasok po tayo. So ayan po, kung makita nyo naman is konti pa lang po yung aking items. At magpupuno pa lang. Dahil nga is maliit pa lang yung aking puhunan, kaya ganyan lang po muna karami. So yan po yung aking mga items, mga fast moving items lang po yung aking kinuha. So ayan po. So para sa ngayon medyo kakaunti lang po siya, ganilan lang, pero items is tig 5 peraso, 10 pieces, depende po yun kung anong klase. Yan po yung mga lubricant. At isa pa po pala, yung mga names ng mga fast moving items ay ilalagay ko po sa baba. Pa-check na lang po sa link sa baba ng aking video. Doon ko po ilalagay yung mga names ng mga items na mga fast moving items, kung ano po yung mga kailangan unahing bilhin pagdating sa mga small budget para sa motor shop. So yun. So ayan po yung aking mga business permit. Kompleto na po ako. So stay tuned mga racing. Enjoy watching. So ayun mga racing, peace muna.
tayo nagbabalik. So ayun, na ipakita ko na po sa inyo ang aking maliit na shop. At sana po nagkaroon po kayo ng idea sa mga gusto pong magtayo ng motor shop dyan. Para sa akin, maliit man o malaki ang punan mo, basta talang mo lang paikotin yung pera o yung business mo, o kaya mong palaguin yung business mo, patakbuhin yung business mo. Hindi talagang dalagot po ang business natin. So sa ngayon, ang may advice ko lang po sa mga gusto magtayo ng business is unang-unang po yung gawin is maghanap po kayo ng pesto, and then after po nun is maghanap po kayo ng supplier ng mga pyesa, motor parts. So third on, pag okay na po yun, yung shop nyo o pesto nyo, naayos nyo na po lahat, ay ang gagawin nyo naman is ayusin or lakarin na po ninyo ang mga business permit. Kasi mas maganda po pag meron kayong business permit bago mag-start ng business. Kailangan kumpletuhin nyo muna yun. Kailangan nandyan na po lahat ng permit bago nyo buksan. Kasi alam nyo kung bakit. Kasi para alam ng lahat o alam ng bibili na ikaw ay nakarehistro. Negosyo mo ay hindi illegal, kundi legal. Kaya kahit sino man ay hindi sila pwedeng magreklamo sa iyo dahil ikaw ay isang legal na negosyante. At saka para walang mabutas yung mga ibang shop na may motor shop din na sila kumpleto ng permit tapos ikaw hindi. So kailangan unahin nyo po yun. So yun ang mga kailangan po bago kayo tayo ng business o kaya motor shop. Kagaya ko, inuna ko po lahat ng business permit muna. Total may pesto naman na ako. Shout out sa may-ari ng pesto na sa kapatid kong mabait. Shout out sa iyo. Ingat lagi. Then yun, balik tayo sa ating topic. Tapos ano pa ba? Sa mga magtatayo pa lang ng business na nagdadalawang isip kung malugi or business na itatayo yung kagaya ng motor shop. Para sa akin ang motor shop po ay hindi malulugi. Except lang kung waldas ka sa pera. Hindi po siya malulugi. Alam niyo kung bakit? Kasi nga ang pyesa po ng motor parts ay hindi po nasisira, hindi po napapanis hanggat hindi po ito nagagamit. Hanggat hindi po ito nagagamit, hindi po masisira, hindi po mapapanis siya. So yun lang po ang aking pasiyan. Kaya napili ko po ang ganitong business, motor shop. So sa mga nag-iisip ng negative dyan, sa mga nagsisimula pa lang, may nagsasabi sa inyo na ay malulugi ka dyan at nag-ano sa inyo ng mga negative vibes, is huwag po kayo magpadala doon. Kumbaga sa think positive. Kailangan nyo pong iwasan yung mga tao na ganyan na nagsasabi sa inyo ng gano'n. Kailangan po maging think kayo, positive lagi. Huwag nung isipin na ay malulugi nga ako, baka nga ako malulugi. Hindi po. Dapat isipin nyo lagi na lalaki ang business nyo or lalaki yung motor shop. Walang hindi man kayo. Kasi sa una lang po talaga, kahit anong business or anong trabaho yan, talagang sa una mahirap. Kaya dapat focus ka po sa business mo. Kung ano po yung mga dapat kailangan nyong alamin.
para at least sa mga magtatayo pa lang din is magkaroon na kayo ng idea na anong magandang gawin. So yun, dito ko na po tatapusin yung aking video. And maraming pong salamat sa lahat ng aking mga supporters. At kung bago ka lang po dito sa aking YouTube channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, abay subscribe na, and then click the notification bell para updated po tayo sa mga susunod na ating video. At yun nga pala, update ko kayo sa susunod kong video is about sa mga business permit, kung ano yung mga kailangan, kung ano yung mga requirements na kailangan para makakuha ng mga business permit. So yun, stay tuned mga ka-racing. And then RS po sa lahat, ride safe po sa lahat. Shout out po yung mga vlogger dyan na nagsisimula pa lang kagaya ko. Huwag po kayong magsawang mag-upload ng video na may kabuluhan kaya nito at nakakatulong sa ating kapwa. Minsan lang po mag-upload ng video dahil gusto ko po yung i-upload ko is talagang nagkakaroon kayo ng idea. Yun, sana po isuportahan niyo po yung aking channel. Dito ko na po tatapusin yung aking video. Maraming pong salamat sa lahat. Enjoy the